Formal nang tinanggap ng pamahalaang lungsod ng Angeles City ang isang bagong fully equipped fire truck na inaasahang magpapalakas sa emergency response ng syudad. Pinangunahan ni Mayor Carmelo John Lazatin II ang ceremonial turnover kung saan isinagawa ang traditional na bottle breaking bilang simbolo ng good luck at kaligtasan sa paggamit ng bagong sasakyan. Ang fire truck ay may high capacity water pump, modern hoses, advanced safety features at fully automatic transmission na magpapabilis sa deployment sa oras ng sunog at iba pang emergencies. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat ang alkalde sa mga Angelenyong nagbabayad ng buwis na nagsisilbing pondo para sa mga programa at serbisyo ng lungsod. Sana hindi natin magamit. Alam nyo, pag hindi natin ginagamit ang mga fire truck natin, ibig sabihin, wala sa una, at wala tayong magdadalang problema. No? Dumalo sa turnover ceremony ang mga opisyal mula Bureau of Fire Protection, DILG at iba't ibang tanggapan ng lungsod. Ayon sa LGU, bahagi ito ng patuloy na pagpapalakas ng disaster preparedness upang mas maprotektahan ang buhay at ari-arian ng mga Angelenyo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.